Ayesha, oh. Your knees. Your knees. Yan, there. Hey, Ayesha. You wait for your, ano. Oh, go, go, go. May sa butas na lang, sa butas. Hindi ba kaya sa kanila tatas nila? Hey, dito kaya. Wait, ano ka ba? Hindi ako tawagan. Hindi, sa butas. Sige, dyan natin. Dapat na sila sa taas. Dapat na. Hey, go, go, go. You can do it, baby. Masakit. Hey. Sa boma. Look at that one. Masakit kasi pala din eh. Uy, may basketball! Yung baka. Hindi. But let's go do the maze first. What? It's not a stand. You know what? I'm just gonna go here. Hurry up, Ayesha. Oh! Cheese and crackers. Whoa, whoa. Baba na tayo. Baba na ako. Baba na ako. Mama, hold my hand. Ate, lalabas ka. Dapat kita ko. Wait, let's go out Ay, first. tawagan mo. Pwede. Wait, let's go get out first. There's the people. Da! Da! Daddy! Daddy! Let's go na late. You first. Oh wait, I'm gonna be first. Wait. Ayesha! After they said, did you want to go to the zip line? Hold my hand. Hold my hand. Okay. Wait. What's your head? Oh. Ha! Let's go! Whoa! Ha, ha. Oh, let's go play that later. Yeah. Oh! Wait. There's a balancing beam. Okay. I'm not doing any hands. Look. Oh, wait. I'm gonna use my hands, bro. Ooh! Let's go here. We have to go at the toppest side. That's our mission. We have to go to the toppest thing, okay? Where's the stairs? Oh, there's the stairs. Come here, follow me. Wait, there's somebody. Oh, wait. Hey, Lay, we're at the back rooms. We cannot go. There's a lot of children. Lay, we have to escape. Oh, wait, okay. Let's go play tic-tac-toe. I'm gonna be... Who's going circle? Me. Okay, go. I'm gonna be X. Go. Huh? Why? Para dalawa tayo. Kaya yun na yun na.
Ayan. Totoo. Please! Guys! Tayo! Sasagot sa grupo. Okay, si Sam. Halo ka ng competitive. Talisan ka na po ulit. Kabuyaw. Okay. Ulitin ko po ang tanong. Magbigay ng bag na ginagawang madalas ng tatay tuwing weekend. Bilis. Magbare. Okay, magbare. You have 20 pennies. Okay, sir. May chance kang pumili. Play or pass. Dapat mayroon kayong knowledge. Okay. Trabaho. Masyadong practical si Sen. Okay. Trabaho is not on the okay, so still po. Still po ang pangalawang grupo. Bagay, sir. Bagay. Magbigay. Okay, once again, the question is, magbigay ng bag na dapat ang tatay. Sino po sasagot? Okay, Daddy. What's your cellphone is not on the Nanggigilid din sila. May nasa gilid. I'll give you a chance to play or pass. Kapag hindi, winner mo po. Okay. Bagay, since Father's Day naman, bukod sa bahay na isip mo. Okay, magtayo kayo. Nasa bahay. Huluhan, nasa bahay. Nasa bahay. Pwede rin sa ibang lugar. Bisa na nakasandaw niya pag... Kaya nga. Dapat ang tatay ay mayroon. Salamin. Salamin! Salamin is not on the list. Ano ba ako ba? Anong bagay ang dapat mayroon ang tatay? Natulungan ka sa pamilya. Anong bagay? Okay, sige. Na ginagamit pangkumpun. Okay. For our third question. Ano ang madalas ipagawa o ipatulong ng inyong mga anak sa inyo? Okay. 14 bed. I give you chance to answer. Assignment is the top answer. Ang galing. Ilang points? 30 points. Okay, sir. Play or pass? Okay, play. Yeah! Ano ang madalas ipatulong, ipagawa sa inyo? Yun, natulin eh. Bye. Bye. Ay, alis na, alis na! Alis na yan! Wow. Tili. Ikaw, tili. Daddy, ano ang madalas ipagawa o Eh, Lah, tumutula. pag maliligo is not on the list. One last tayo, one last.
Masarap? Oo nga, nag-shoot na ako. Masarap na. Where's Lane? Dito tayo, dito tayo. Hindi, hintay daw siya. Pupunta daw siya. Yay! Lane! Maglakad na lang kasi. Baby, dandahan! Alam mo, nakadress eh. Yan, ang dalawa. Jump! Jump! Nasaan na si Kaita? Kaita! Wow, ba't ba iniwan? Scared daw siya. Puntahan mo. Puntahan mo. Natalbog kasi.
Oh, harap, ano, Lay. Lay. One, Meron pa Sina? Sina? Ah, sira. Elsa. Baba. Na. Yay! Ay, pipicturean lang daw muna. Hawak kayo siya, hawak. Tumahan. Wait lang ha. Anak, kaya ba yan? Takot sa Alis ka na yan, alis ka na. Alis ka na. Pagod na si Ashton. Nakaway. Oh, Lay, ikaw naman, next. Ang dami na sinasamahan. Mamaya. Mamaya. Wait lang, wait. Alam mo na Up. naman kumapit doon na. Okay. Punta. Ay, pipicturean daw mo. Play kaya mo. You can do it. You can do it. Cheer. Stop looking at that. Lay! Cheer mo nga. Go, Lay, go! Go, Lay, go, Lay! It's okay. Go. Sige.
Gini. Ng dalawang ito. Bawal dyan. Hindi naman mag-isla. Yung mag-isla dyan. Sobrang ano. Dapat tinali dyan nila ng borax. Kaya pulbo. Yecha! Tap na, last na. Yes, nga to